Hello mga ka-Diecast, Hot Wheels collectors and Diecast collectors. Welcome again to my channel, and my name is Mike and you're watching Micasa Diecast. And today nakikita nyo dito sa harapan ninyo, meron dito nga 15 Hot Wheels cars. Kaya sila nandyan kasi bubuksan natin sila. Kaya inuna ko na silang piliin para mabuksan na natin dahil yung ibang mga card dyan is damaged na, yung iba sobrang dumi na talaga, matagal na, yung iba naman may mga damage sa plastic blister. So hindi naman talaga ako carded collector, naglulus din ako ng mga item, and mas prepare ko sila na loose guys, no? Nakikita nyo sa background meron ako mga brick rods, karamihan naman dyan Tomica. Pero meron akong case, display case para sa aking mga Hot Wheels. So buksan na natin sila. Unahin na nga natin itong Hot Wheels 41 wheels from Hot Wheels Flames. Ayan, medyo may mga kulo-kulubot na siya, hindi na maganda yung card, medyo may damage na din. Ayan, may kita ninyo. So year 2015 itong Hot Wheels na to. Medyo matagal-tagal na siya, so kailangan na natin siyang pakawalan. Buksan na natin, huwag natin patagalin to. So itong 41 wheelies from Hot Wheels Flames, napakaganda, makintab siya na blue. Tsaka gusto ko yung flames na nagko-collect ako ng mga ganito guys, yung mga old cars, mga muscle cars na from 1960s and 70s or 50s. Yan, nagko-collect ako ng mga ganyan, nagagandahan ako sa mga old cars. So plastic base ito, meron siyang dalawang rivets, yung copyright nasa ibaba, plastic wheels. So yan ang 41 na wheelies. So isusunod naman natin guys, buksan itong Hot Wheels old card ito, ang Sugar Rush Series 2 Jaguar XK8. Yan from Sugar Rush Series 2, convertible Jaguar XK8, 100 grand chocolate yung kanyang nakaprint sa kanyang gilid. Medyo madumi na tong card na to guys, kaya naisipan natin na isama siya dito sa video para ilus na natin at makita yung ganda ng kotse na ito. Kaya kung makikita nyo sa likod, 1998 yan, hindi lang masyado makita sa camera, medyo madumi na kasi yung card. Medyo may mga sira na, so buksan na natin siya. Jaguar XK8, marami na rin akong collection guys nito ng mga convertible na sasakyan, gaya ng Camaro, Mustang. Yan, 100 grand chocolate, red color, meron yung print sa side and sa hood, meron plastic headlights and gold rims yung kanyang gulong. Ayan, medyo matagal siyang nakapackaging pero hindi naapektuhan yung kanyang pintura, pakintab pa rin. Maayos yung gulong, wala nga lang siyang taillight. Ito guys is plastic base. Ayan, nakadalawang rivet, so kahit plastic siya medyo mabigat siya guys, no? Kung titimbangin natin medyo mabigat siya. Ito yung ang ating Jaguar XK8. Ilagay muna natin dito. Susunod naman natin from Sugar Rush Series 2 pa din, ang Dodge Concept Car. Ayan. Medyo pangit na rin yung card niya, kaya i-open na rin natin to. Ang likod ng card, ayan. Ayan, nakikita nyo, 1998. Nakikita nyo sa likod, and ayan yung mga kotse na pwedeng i-collect bukod dito sa Jaguar at saka sa Dodge Concept Car. Ayan. Dodge Concept Car, ayan siya sa likod. Ay, medyo madumi na rin tong card na to, so kailangan na natin siya i-loose. White color, baby root chocolate naman ito guys, ang kanyang team. So let's open it. At ito yung white color na Dodge Concept Car. Baby root chocolate naman ang kanyang theme. Yan, silver rims, cleared window, and blue interior. Wala siyang headlights, mas maganda sana kung meron. Sa kabilang side, same pa rin ng, sa kabila. So nakakapagtaka guys, no? Ito is metal base, unlike dito sa isa is plastic base. Samantalang same series lang naman sila lumabas, same year, pero kahit plastic tong isa, itong Jaguar, pare silang mabigat. So maganda pa rin yung casting nila, pero mas maganda yung syempre yung metal base. Yan, meron siyang Hot Wheels logo din sa bandang hulihan ng kotse. Wala siyang taillight. And ayan ang Dodge Concept Car. At isusunod naman natin itong 69 na Dodge Charger from Hot Wheels Flames. Isang dilaw na Dodge Charger, isang muscle car. Ayan yung card art. Kung mapapansin niyo, medyo maganda pa naman yung card niya, pero kung mapapansin niyo sa gilid, meron siyang konting damage, kaya naisipan ko na rin siyang i-line up dito sa ating Hot Wheels na mga bubuksan ngayong araw na to. Kaya guys, tingnan nyo yung kanyang likod. Year 2015 ang kanyang copyright. 1/10. So buksan na natin itong 69 Dodge Charger. Actually guys, maganda yung pagkakadilaw nito, sa totoo lang bumagay yung red flames sa color yellow nitong Dodge Charger. Yan yung kanyang hood, front light, walang detalye. At ang kanyang likod, wala rin detalye. At bumagay din yung kanyang gulong na kulay red. Plastic base ito guys. Color silver, plastic base. Ayan na nakalagay sa baba, naka-print na Hot Wheels and copyright date, and nakalagay 69 Dodge Charger. So yan ang ating yellow color with flames, 69 na Dodge Charger. So sunod natin bubuksan itong Hot Wheels 68 Plymouth Barracuda Formula S. Kung mapapansin nyo mga ka-diecast, okay pa naman yung card niya. ang main concern ko lang dito is yung scratches niya dyan sa bubong or sa loob ng toy car na to. Nung una akala clear lang, at saka itong glue na tumigas dun sa kanyang plastic blister, so hindi natin sure kung na-open na ito, tapos ay ibinalik lang ulit. Pero anyways, okay lang, ilulus na lang natin siya para mas makita natin yung ganda ng sasakyan na to. So tingnan muna natin yung likod ng kotse na to. Copyright niya year 2020, 68 Plymouth Barracuda. Buksan na natin. Maganda guys yung combination ng color green na to, parang pinaghalo nila yung light green and medyo dark na green. Ayan yung scratches, konti lang naman, so okay lang yan. At maganda yung choice of wheels nila na nilagay dito sa Plymouth Barracuda na to. Yung hood, light green and dark green color. Gusto ko yung kulay nito, makintab. Yan guys yung wheels niya. Sa close up na maganda siyang tingnan. Ngayon lang ako nagkaroon ng ganitong kotse na ganito ang ginamit na set of tires ng Hot Wheels. So good job sa Hot Wheels. Yan guys, plastic base, made in Malaysia. So yun ang 68 Plymouth Barracuda. So meron pa tayong mga natitirang Hot Wheels at susunod naman natin bubuksan itong Hot Wheels 67 Chevelle SS 396. Ayan. So ito yung edition ng leap year. So lumabas siguro ito ng February 29. Alam naman natin pag leap year, merong isang araw na nadadagdag sa February instead of 28 is 29. Kaya nakalagay sa kotse na to is 29. Ayan. Disclaimer lang po guys, hindi po ako nagpo-promote ng mga toy store na pinagbilan natin ito. Sadyang nandyan lang siya nung nabili ko sa mga reseller. So 2015 ang kanyang copyright date, 2015 ang copyright date, pero lumabas ito noong 2016. So buksan na natin para mas makita natin ng malapitan itong 67 Chevelle SS. So ito ang kulay niya, gray. Meron siyang design na 29 sa kanyang side. Ang kanyang wheels or set of wheels is color gray also. Meron siyang red interior and maganda yung design niya para sa akin. Mukha siyang matte gray, pero makintab yung pintura niya. Yan, may 29 sa kanyang bubong. 02/29/16. So February 29, 2016. Sa kanyang trunk, merong Hot Wheels logo, leap year. Yan ang Chevelle SS 396. So isusunod naman natin mga ka-diecast ay ang isang pickup truck from Hot Wheels Surf's Up. Kaya naman natin siya naisipan na buksan ngayon dahil may mga soft corners na siya. Hindi pa naman ganun kasama yung card niya, pero medyo malambot na, hindi na rin ganun ka-presentable. 2015 ang copyright niya na nakalagay sa likod. Ito ay ang custom 62 Chevy pickup in white color. So let's open it. So ito na siya, white color with a light blue color, custom 62 Chevy pickup. Meron siyang sunroof, meron siyang Chevy logo engraved sa likod. Wala masyadong detail ang front light and tail light. Ayan ang kanyang sunroof. At meron siyang detalye sa cargo space. Kung mapapansin nyo guys, ayan yung surfboard. So yan ang ating 62 or custom 62 Chevy pickup. Nice. So susunod natin guys, isa pa rin pickup truck. Ito ay ang Hot Wheels Chevrolet Trucks 100 years anniversary 1918 to 2018. Ito ay ang Chevy 1500 or Chevy 1500. Sa likod ng card makikita nyo ang copyright date na 2017. At makikita nyo sa likod yung mga trucks and monster truck na kagaya ng Chevy Blazer 4x4 na pwede nyo i-collect. Andyan yung Chevy Silverado, Chevy custom 62 Chevy pickup. Yan. So buksan na natin itong ating Chevy 1500 or ang ating Chevy pickup 1500. Laki tayo dahil nakakuha tayo ng from 2018 na collectibles na Chevy pickup truck. And tingnan natin kung maganda siya. Blue color guys, meron siyang plastic cover sa likod kagaya ng mga totoong truck, blue color. Napansin ko medyo magaan siya guys compare sa ibang mga Hot Wheels truck. Magaan siya, tapos may mga imperfection siya sa mga kagaya niya yung Chevrolet sa may gulong malapit, medyo putol. Walang masyadong detalye sa front light and tail light wala rin. Red interior. Ang kanyang wheels is very common wheels na makikita sa isang Hot Wheels car. And medyo magaan talaga siya guys, plastic base, chrome or silver lang ang kanyang kulay pero plastic base guys. Ayan nakalagay ang Chevy 1500. Susunod naman sa mga naka-line up natin na bubuksan, itong 09 Corvette ZR1 from Hot Wheels showroom. Ayan, naisipan ko siya guys na i-line up na sa mga bubuksan dahil yung card niya unti-unti nang nagpupulbos dun sa loob ng blister. Ayan, nakita nyo kulay puti. Kasi pag hindi nabuksan yan, katagalan, didikit yan sa toy car. Kaya it's better na buksan na lang at linisan para hindi siya katagalan dumikit or maging permanent at mas mahihirapan tayo linisan in the future. So 2012 ang kanyang copyright na nakalagay sa likod. So ayan guys, red color ng Corvette. Buksan na natin. So ito na yung sinasabi ko guys. Ayan, yung mga pulbos na galing sa card is dumikit na dun sa toy car natin. Medyo tatagal pa naman, di pa siya ganun ka hirap tanggalin. So red color, ito nga 09 Corvette. At ang kanyang interior parang gun metallic color Yung set of wheels na ginamit sa kanya is color white, bumagay sa red color ng ating Corvette. Ayan, wala siyang front light detail or headlight. Wala siya masyadong detalye, pati sa likod wala ring tail light. So plastic base, same siya sa ibang Hot Wheels natin. So lilinisan ko lang ng konti para maging okay siya. Yan ang 09 Corvette ZR1. Susunod mga ka-diecast, itong Hot Wheels Ford Focus RS from Nightburners. Naisipan ko siya na isama din sa lineup ng mga ilulus ngayon dahil hindi na maganda yung kanyang card. Medyo malambot na, merong stain sa lower part, lower left part ng card. Ayan. So sa likod, may kita nyo yung copyright is 2017. Itong card nya is hindi na talaga presentabling i-display, so kailangan na natin buksan. Ayan, buksan natin. Maganda rin yung kulay itong Ford Focus na to. Light green color or parang jade green or lime green, hindi ko alam kung anong green yan, basta green yan. Tapos gray ang kanyang wheels, tinted windows, black interior, merong racing stripes, and parang mga racing sponsors ata itong nasa right side ng kanyang hood, yung mga stickers na yan. Ayan. Sa gilid, sa side, meron ding mga stickers ng Ford or mga racing sponsors. Taillight, walang taillight, wala rin front light, and plastic base. So yun ang ating Ford Focus RS. Meron na lang tayong natitirang 5 Hot Wheels cars na bubuksan. Yung 5 na yan, isusunod natin buksan ng mga yan. Ang susunod naman natin itong red color ng Subaru WRX STI from Hot Wheels Digital Circuit. Nag-decide na ako guys na isama siya sa bubuksan natin ngayon kasi para madagdagan yung space natin sa wall para sa mga bagong carded Hot Wheels. Kasi ito okay, medyo okay pa naman yung card, medyo soft corners lang. Pero nag-decide na rin ako na isama siya at ilus. So buksan na natin. Subaru WRX STI, isang rally car, red color, gold rims or set of wheels. Pagandahan nito guys, meron siyang side mirrors. Ayan. Wala nga lang siyang front light and rear light detail. Tapos sa gilid niya nakalagay Gravel Crew 368. Plastic base. So ang copyright nga pala nito guys is 2015. Pero dito sa baba ng sa base ng kanyang ng sasakyan sa 2011. Ayan guys, 2015. Yan ang Subaru WRX STI. Isusunod natin mga ka-diecast itong isa na namang rally car, itong Subaru Impreza WRX from Hot Wheels Off Road. Sinama din natin siya sa mga bubuksan ngayon dahil para madagdagan ng ating space sa ating wall para sa mga bagong dating na Hot Wheels. And medyo malambot na rin naman yung card nito, So nag-decide na ako na isama siya sa mga bubuksan natin. Subaru Impreza WRX at ang copyright nito is 2013. Grabe guys, matagal na pala nito, no? So nakakulong siya ng matagal, kailangan nang buksan. Medyo mahirap buksan na. Try natin dito sa kabila. Magaganda tong mga rally cars guys, no? Yeah, so ito na nga, red color, gold rims or gold set of wheels, hindi siya tinted unlike do sa una. Meron siyang white interior and mga racing stickers nakalagay sa kanya is Hot Wheels Racing, Hot Wheels Racing Development. Meron siyang spoiler sa likod, part ng metal body. Wala siyang front light detail and rear light detail. So yan ang ating Subaru Impreza WRX. So meron na lang tayo guys, natitirang tatlong Hot Wheels at ang isusunod natin itong color orange na 70 Ford Escort RS 1600 or 1600, isang rally car. Ayan, from Baja Blazers. So guys, maganda itong Ford Escort na may mga collection na rin ako nito na ibang variant or ibang kulay. Itong 70 Ford Escort pala nito na color orange sa 2018 na copyright. May kita dito sa likod ng card. Siyempre sikat na sikat sa rally race car itong 70 Ford Escort. At makikita natin guys, kaya ako siya bubuksan na kasi mayroong damage sa kanyang plastic blister sa magkabilang dulo, sa unahan at sa likod. Ayan, kasi ang mangyayari po nito kapag hindi natin tinanggal sa packaging ng ganyan, may butas, pwedeng maging cause ng bubble paint or paint chips dahil papasukin ng moisture, may initan, malalamigan, so hindi na maganda yung kanyang protection against outside temperature, kaya pwedeng maging cause ng bubble paint or paint chips. Kaya mas okay na ilus na lang natin and ilagay natin sa brake rods or sa ating mga display case kung meron man. So buksan na natin ang ating 70 Ford Escort. Orange color na Ford Escort. Ayan. Kung mapapansin nyo yung gulong niya, meron siyang line na white and iba yung kanyang kulay or pagkakapintura dito sa gulong, parang part siya ng plastic unlike dun sa mga gulong na sa isang ordinary Hot Wheels na chrome. Nakakuha tayo ng sample dito kagaya nito guys, yung mga chrome na ganyan, or kung may makita man na kayo na parang line din na kagaya nito sa Ford Escort, yung guys katagalan dahil sa temperatura or humid or init yan, kagaya nito nag-fade siya or nag-chrome loss, nawawala yung pintura na chrome. Unlike dito, mukhang hindi yata ito matatanggal yung kanyang pintura sa kanyang gulong. So, mapapansin nyo, nag-iisa lang ang kanyang side mirror. Sa right side, meron siyang plastic fog light. Walang front light detail. Sa rear light, wala ring detalye. Meron siyang number 7 sa kanyang side doors. At meron siyang silver chrome interior. At sa hood nakalagay, Raleigh, California. And number 7. So, ito yun ang ating orange 70 Ford Escort. So, next nating bubuksan itong Custom 01 Acura Integra GSR from Hot Wheels Speed Graphics. Ayan. White Acura. Meron mga konting green sa side. At bago nga pala natin buksan guys, tingnan natin itong likod. 2015 ang kanyang copyright date. Ayan. So, nag-decide nga pala akong buksan to or i-line up sa mga bubuksan kasi guys, ito nga likod nito, ito nga likod ng salamin niya. Ayan, kung makikita niya sa loob, ayan, malapit to sa spoiler. Merong kaunting scratches, parang may guhit. Hindi lang masyado makita siguro dito sa camera. Pero meron guys akong napansin na parang guhit sa kanyang salamin. Kaya buksan na natin siya. So ito na ang ating Acura Integra GSR out from the package. White color, silver wheels or silver chrome wheels. Meron siyang titane na nakalagay sa hood and sa side doors. Kung makikita natin na black interior siya. Ayan. Sa kabilang side, same naman ang makikita natin na kulay and design. At ang kanyang spoiler, merong konting color black. And plastic base, syempre Hot Wheels basic cars or mainline. At plastic wheels. So yan ang ating 01 Custom Acura Integra GSR. At ang pinakahuli nating bubuksan ngayong araw na ito ay ang Nissan Skyline GTR BNR32. Ayan, white color with the Yokohama livery. So, kaya natin siya bubuksan kasi yung blister or plastic blister nito guys is may damage na. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan, sa ilalim. Ayan, syempre kaya natin bubuksan yan na papasukin ng moisture at yun na makakasira ng pintura ng isang Hot Wheels or Hot Wheels car. Ayan, sa harap meron din guys, sira na yung kanyang plastic blister. Mapagpasensyaan nyo na po yung aking camera, medyo lumalabo pa minsan-minsan. Buksan na natin siya. So ito na ang ating white color ng Nissan Skyline GTR BNR32. Ayan. Meron siyang Yokohama livery sa both side. Hindi siya ganun kakintab guys. Meron siyang magkabilang side mirror. Yun ang nakagandaan nito. Yung kanyang spoiler, part ng metal body. Ayan. Black interior. Yung kanyang taillight, meron siyang detalye and GTR logo sa likod at nakasulat Skyline. Kung mapapansin nyo dyan guys. At ito palang ano na to, no, is 2018 palang copyright nito, nakalimutan ko ipakita sa inyo. At ang front light detail, wala siyang front light detail. Pero okay lang din dahil mainlines naman ito ng Hot Wheels. Normally, ganun ang ginagawa nila sa kanilang mga kotse na ginagawa or pinuproduce. Minsan meron, minsan wala. Ayan. Meron siyang rear light tempo and Yokohama. Ayan, side mirror. Both sides, plastic base and plastic wheels. Ayan guys, 2018 nakalagay sa kanyang copyright date. Hindi ko napakita yung likod ng card kanina guys, eh, pagpasensyaan nyo na. Ayan. So ayan ang ating Nissan Skyline GTR BNR32, ang pinakahuling Hot Wheels car na binuksan natin ngayong araw na to. So iayos muna natin sila dito at ipapakita ko sa inyo mamaya lahat ng mga binuksan natin ng mga Hot Wheels car. So ito na guys yung ating mga Hot Wheels cars na binuksan kanina. At habang pinapanood nyo po sila, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel, sa lahat ng mga nag-like, nag-comment at nanood sa bawat video na ginagawa ko. At masaya ako guys na nakapag-share ako ng aking hobby at ma-share sa inyo ang aking collections sa mga kagaya ko na mga may same interest like collecting diecast cars. Maraming salamat po sa panonood palagi ng aking channel. And patuloy po tayong gagawa ng mga video sa mga susunod na mga weeks and months. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo sa aking channel. And again, maraming salamat po. My name is Mike and you're watching Micasa Diecast. See you next time. Bye!